Hallelujah. Sa Jesus, manag-ali. Sa Jesus, manag-inte ang nakit na Lay tumaksan langit, pinasike, pagkataw nila. Tuwana ang panahon na tuwang-tuwang sa asin. Doon ang pas ka Diyos, walang ibuwang na ng pediwang sa pelo ng hinipan. Ahap pa pelo ng hinipan. Ginagalang isip mo mo sa ilang natin mo bahagya nilagyan sa isulay na amin. Kaya sa isulay na amin, ginagalang ko kung pinakabis ko. Hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, tanggalnya dito pa. Oh. Natuailan tumina niya pasyentante ate tunggal tumi natuailan nasib kile nasib chino beti natin yang nasib to siyang pasyente
siam na te kalungkot Papa siam nang mabiyakin lamzuan zua nakatong tuam doi ma oi Papa siam Boto te sang Papa siam kapalay hunde kakang hunde nang may ngazang Satanin kasat na sate pasien to hunde Sika nang maya pasien paile akom kinan Akya te kun khate pangil to pa. Pasien na po pimitong leitung pile kayong lule pa kulit Hallelujah. Papa siam hito na ng Pitok be kamuha sila to pa. nang May imat pasok na kumple kam tiam te pa sian sa ke pasien kay nagtuwa Leitung mel kamuha siyang yan pa pai hong tong den jin to pa min thana nila. na may pa kung Tunang pasti na kusan na kong lai ni pat paluay ng buwan to pa. Papa siam kakang na ulay na Papa siam na mapa Gawi kong di ba pa niya yung nagkita na kuwag kita to pa. Papa siam kalungsin sa kakilat sa kate Kausay ko to pa min thana kay baba. Yung nga pa na ato niya nung idun sa na to pa min thana. Adit niya nung idun sa na to pa min thana. Akap nila may kaana na to pa min thana. Leitung pitong may kamuha. Naputulo sa kinapama siya. Nabiyak po siya ng uwag niya, Papa siya. Pasya uwag tumda. Leitung pitong may kamuha. Bang yan pa pipay. Upang yan uwag sa upakay niya naman. Mer kamulaw ha. Bang yan pa kuling. Bay bang hongkong din. Ay bang tuwingan din. Habang nungyan ka din. Ay namin tuwang siyempre. Hallelujah. Hallelujah. Lay kong pil na bang mahilaw ha. Lumbagin namin. Kay Jima Hokde. Siano na nel mahuwag. Yabang suwan ka chinglo. Lakas ka chong. Sumso kapiya-piyang sa tawang Hallelujah.
Hoy sen sen, an manungin na lian tung dam lian sa. Hallelujah, tâu phong mình trận này. Tụi mày nổ lên. Cây trâu in cha in, cặp ba kyang lư cha